Yo. Naimbag nga daw yung aming kakabsat, dahil tibuok mapukisan, itipukis tibaro. Kasya. With 116 attachment. Muna yung babatas ko na boss. Basta. Yeah boss. Parang may nakay. Okay.
Hindi di manunak magbigay Coach Jackson. Mag-training. Hindi agamuti ko na. Totoo. Sa sibuk-sibuk nito. Muna na namamok mo, tilahuan. Parak mo ito na yan, sumbat na pa, pinili ka rin. Yan na, bigyan namin, sige dyan. Kahit po kung mga trabaho mo barbero, hindi kaya California. Pinabirukan ng trabaho. Kabagis, sumurk ka natin. Aming gamit nito. Ado-ado kayo na nakatalas ni mamay. Nakikita. Anak nito. Yung nakasarili lang hindi ng barbero dyan. Dari California. Daklab mo Kalakay digay maging kuko digay barbershop Baka yung natigay dokos. Tisyo ba na sapaw? Ikas lang tuloy na kumabili hindi tayo tom. Siya ko na kumabili. Kamay-may sana mo ito. Yan, manood niya ito doon. 5 sa, unoin na. Awan mo. Marami data sa punong kilisin siya. Na. Masapol kilisin siya pero taon may sumat lang. Awan, nakapsot kwan. Ulan din na. Maya. Sto. Pututak basit dahil ang napagpapon na. Sa balingan sa kaysa, hindi ang pis lang. Dahil barbas mo ay sikan yung mga rani. Sakto. Pero sakto. Kolorakto pa yun. Okay. Tatawag ko na.
discourage ko may tiki ko. Customer, agusar na ito yung gel nga pagkakaputin ng tibok mo. Pamati. Nadadang ako. May bus tibok. Teka, Jen. Siyempre, awan sa mo ti agkudkud. Agkudkud kalata. Hindi kayo kambasitin, kinalikat mo tayo suro kami. So, nung nagkakapit na buhok mo, nadadot na parot. Oh. Yeah. Kahit mo lang ang opisina. Ay, isa pa eh. So, ang tigos kita o. Napayag ka ng gasgasin lang na. Ano, kung magkakasan. Okay. So, nung kasano ti kaado na ti pananggasgas mo, gusto mo ti Maparot. na panakadalos na mo eh. Nanyibado mo na magulgul. Ngayon, ikaro namin dyan eh. Pati buhok mo eh. Kumadadumit at maparok. Nakanahin nga parparutan di isumit nga buhok. Ang mga anta, mapiktaran di ramot na. Nung mapiktaran, ano nga subo. Jadi ko na una, linisan taulong mag-aman buhok. Minus na may buhok. Tanong lang mo. Imang amoy tibok. Santo. Basik nga na dahil. Gel ko na naman yung hana nga pagkakapitan. Oo. Tay baby oil. Na basik. Ya sa bagay susaran tayo Cobra. Yeah, Hawaii. Correct. Baby oil lot ta. Correct. Wait na, adat kaso yan. Pigto na kaslak pumada. Naorin ako sa basik. Amulin na ulit ati ko. So ko na, no, may tanga oil ti bubing. Mura, may tanga laki. Taga ano kayo Pilipinas man, no? Diyan ay Pilipinas. Well. Saitan Pugul La Union. English ko lang mo Jester School. Karo na si marutak nga eskwela, so high school dropout. Lagi kakando ka ti nagagay ng tuloy da. Dati college profession.
Kada abogado, nagduduman na. Doktor siguro. Ayan. Ayan, ito. Ito yung Amerika. Kinura siguro yung Pilipinas mo. Anak niya nagitiyan at college profession na iti tumawag na nasaya at ipanagbiag na. Ada yung ugali. Yeah, nasabot ka, una nagalit ka, may scan. No. Awanti na nga itong naadam mo, yung nasaya at ikatataon, nagagit ka. Amunti mangisagana ti masakbayan. Nasaya at talat. Oray no adal mo amin. Nadal. No. Sabali ti ugaling. Nakapkapon. Nandiyan ang nagdadagan na. So, makita tayo na ito. Hanang ni Pacquiao siguro ti tumawad nga kasta. Pasiti nagdadalan na ang munang inayuan ti Diyos ang pagpahinga na. So nga, parasin na nga, parang nga, oh, I did it on my own. May talmud mo ta. Ano na, gano'n na kinabi Diyos na ito. Pinanawan na pa iti simbahan na Katoliko. Nakangano iti guy born again Christian. Yay. No napangatikas dyan nga awan iti panangilunod mo dyan nagkapuan. I think it's okay. Ano ibagbagam nga katikas dyan. Ano na po Diyos, whatever you do to others, you're doing it to me. Oh. Awan na yan, nabayo din mo din yan. So, maray no alikan kami, biskupal. Saan ko lalaisin ti tado mga simbahan ay daw po. Sabi nga, kita na pagkakaliga sa Biblia eh. Sa Biblia, ang naisulat yung Biblia sa niya po Diyos. Oray yung surat ni tao. Silas-yakin niya. Pagsayaatan mo tayo na ibagada. Ah. Pagsayaatan mo tayo na ibagada ang pagdaksan. Well. Itaan ka man. Mayat. Okay. Ay, mayat. Okay. Thank you. Dahil tan kakabsat ti nagbanagan ti Pukis ti Baro. Diyaman kami ti panagboyeyo. Thank you for watching.